Biyahe naman tayo ng isang medyo malayo-layo ngayon. Galing dito sa Manila. So papunta na naman kami ng Bicol. Linggo naman ngayon, June 22, 2025. So time check, alas 10:14 ng umaga. Ayan, nandito na kami, paakyat na ng Skyway. So samahan nyo kami sa aming biyahe at papakita rin namin sa inyo yung mga malulubak na kalsada kasi napakaraming ginagawa ang parting Quezon saka hanggang doon sa Bicol. Ayan, makikita nyo kung saan banda yun. Kata kami ng Skyway ngayon. So dito tayo dadaan para medyo mabilis-bilis. Traffic kasi sa baba, pag nagbaba pa tayo maraming stoplight kahit linggo ngayon, kaya dito na lang kami sa taas dadaan. Exit na kami ng Santo Tomas. Bilis natin Oras lang, dito na tayo. Ilog naman tayo. Well, dyan Pampay natin yan. 1.5 tsaka namilod pa ano yan. Baasa na. No, tama, patayin. Turn right. Alas 11 lang yan, di ba? Traffic ko. Pultang na kami sa Uni Oil, Santo Tomas. Para dire-diretso na tayo. Ayan pultang na. Para maabala sa biyahe. So time check natin 11:32 ng umaga. Ayan, dito yan, Uni Oil, Santo Tomas. Dito na pala kami sa Tiaong, Quezon. Kapapasok lang namin ng Tiaong. Ayan, paglampas ng release. Doon yung release So dito sa unahan, diyan papasok tayo ng ano ba yan? May diversion dito. Ayan, sa unahan dyan. At mayroon lang yung binili dito sa may maliit na butika. So time check, alas 12 ng tanghali, alas 12:15. Ayan, dito pa lang kami. So mabilis naman yung biyahe kasi dito sa may bandang tawag dito, San Pablo. Diyan lang naman lagi matraffic yung mga stoplight dyan. Nakalusot naman agad kami. Kaya ayan, bali sa unahan siguro baka kain lang muna kami pagdating dyan. So ayan, kain lang muna kami dito sa gilid ng highway. May baon para wala nang abala. Dito na kami sa bayan ng Sariaya, Quezon. So dito kami dumaan, di sa diversion kasi bibili kami ng tinapay na pinagong. Dito lang kasi may dito yung marami nagtitinda, dito yata ang gawaan talaga nun. So ayan kita nyo na, Sariaya, Quezon. Saan ba yun yung may yun palengke may yun doon paglampas ng overpass. Doon. Palingon-lingon ka pa. Dito yun. Yan. Siguro. Yun Yan, nakabili na kami ng pinagong dito sa Sariaya. So dire-diretso na to. Ayan, nabili namin Yan. Maraming pagkain tayo sa daan, hindi pa hinto-hinto. At pasalubong na rin syempre sa Bicol. Ayan, so hindi kami dadaan sa sentrong Pagbilao. Dito tayo sa diversion road para makayos tayo sa traffic. Ayan, ito yung bypass ng Pagbilao, Quezon. Lalabas to sa lampas ng bayan. So dito na kami sa dulo ng bypass Pagbilao. Ayan, kung Nakapagga. siraan flat siguro to. Ayan, kung dyan kami dumaan, dito sana lusot. Ito yung pinakang main highway. Sige, Ayan, marami nang nagdadaan dito kasi mas okay yung kalsada. Maluwag. Diyan kasi sa bayan, masikip sa bayan ng bayan ng Pagbilao. Sunod naman natin sa bypass. Bypass zigzag road pala. Dito na kami sa zigzag road. Kitang-kita natin ngayon kasi maliwanag.
maliwanag. Pagtaas. Ay dapat priority yung paakyat. Oh. Dito pag mahina-hina ka rito, manual. Baka ibuloso ka dito. Kailangan dito buwelo. Buwelo. Yan. Diskarte rito, hindi pa bitin-bitin. Yan. Zigzag road. Last tapingin ko na. Yeah. Pagkargado dito, delikado yung Oo, atras. dapat na pinibera ka dyan. Pulis pagbilaw. One lane pala to, ginagawa din, daming ginagawa. Pati dito ginagawa. Tawag ka. Dito kami kakanan sa ano, bypass ng Gumaka kasi dyan sa may bayan matindi yung ginagawa dyan nung nakaraan pagdaan ko, kaya dito tayo. Di baling matarik yung kalsada rito pero hindi naman tayo matatraffic. Ayan, dito tayo daan. Mga private na iba dito na rin dumadaan. Traffic kasi masyado dyan sa may, bukod sa traffic may ginagawa dyan bago magbayan ng ano, sentrong Gumaka. Ito yung nakaka-traffic dito sa banda Quezon. Walang katapusang reblocking. Tapos yung pagkakasimento nila sa kabila, pag pinadaanan yan, sigurado piak na naman kasi parang nipis. One lane, stop and go. Grabe haba. Ayan. Ayan, dito na kami sa malapit na sa dulo ng Quirino Highway. Pero tingnan nyo naman, Quirino Andaya Highway, wala pa rin katapusan yung kalkala ng kalsada. Buti lang dito sa gitna, hindi yung ano, stop and go. Kasi kung hindi, pero yun na naman ang matindi to. Pero tingnan nyo naman, talagang walang katapusang mina yung kalsada rito. Ang traffic na naman, imbis mapabilis yung biyahe natin, Traffic. dyan ay abala sa mga miniminang kalsada rito ng Tungaw. Makakatulog na tayo dito, di pa rin umaabante. Walang katapusang mina ng kalsada rito sa papuntang Bicol magmula Quezon. Ano bang mayroon dito? Yan ba kung ayusin nyo talaga na yung ayos talaga pag ginawa, hindi yung patsi-patsi lang, kasi mamaya sira na naman, gigibain na naman. Wala, paulit-ulit lang ang nangyayari. Ayan, yung mga pasahero ng bus na to nagkaihian na. Ay piste. Ayan kalitsi-litsi na yung traffic dito. Grabe na. Grabe. Yan, bali naging biyahe namin magmula dyan sa Manila. Umalis kami dyan alas 10. Nakarating din dito sa lugar namin sa Ginubatan, Albay. Alas 10 din mahigit ng gabi. Dahil sa napakatindi ng mga reblocking. Hindi nga namin nakukuha ng video yung iba pang dinaanan kasi nakakabuisit lang, puro ganun reblocking. Ilan kaya dyan, mararanasan nating bumiyahe from dito sa Bicol papuntang Manila o galing Manila pabalik dito na wala talagang ginagawa yung perfect na diretso. So, malabo siguro mangyari, baka sa panaginip mangyari, pero sa actual, ayan, kita nyo naman. Kaya sa mga bibiyahe dyan from Manila puntang Bicol to mula Bicol o galing man ng Visayas, Mindanao, nadadaan dyan sa National Road na yan, talagang yan ang mararanasan nyo. Pag minalas-malas, mas matindi pa dyan kasi stop and go. Minsan ang tagal magpago. Yun, kaya konting pasensya na lang sa mga bibiyahe, tiyaga, at yun, huwag kayong mainip kasi kami nainip talaga
pero wala kayong nagawa. At least nakarating din naman ng maayos. So maraming salamat sa panonood nyo ng aming video papuntang galing dyan sa Manila papunta dito sa Bicol. So dito abang nandito medyo ano mo tayo dito lang araw ayan, abangan nyo yung mga vlog namin dito kung ano man yung aming gagawin. At siyempre ilang araw lang babalik din agad kami ng Manila. Sasabak ulit sa matinding traffic.